Hi guys, good morning. This is Jetutorialz PH. In today's video, turuan ko po kayo mag-map zooming gamit ang Kinemaster. Okay, piliin natin ang ratio na 16.9. Yun. Tapos punta tayo sa media. Then sa background po. Pipili tayo. Pili lang kayo kung gusto nyo. Yan. Team sa akin. Then drag po. I-drag po natin yan. Check din, punta ulit tayo sa layer na naman tayo, sa layer, then media ulit, punta tayo sa download. This yung yung pangalawang, yung layer niya, yung picture na parang drone shot. Mas maganda kung Google Earth sana, para matrace agad yung exact location mo. Ayan. Download nyo lang sa Play Store, Google Earth. So try natin i-play. Okay. Ayan. Stop. Then press nyo yung nyo, pangalawang layer, yung picture na gusto. Pwede din yung key. Saka drag mo ng drag, then zoom in natin po yung picture, dahan-dahan lang. Okay, then drag ulit, drag and zoom in again. This time para mabilis na. Okay, subukan natin i-play. Yun, kita nyo naman, di ba, gumagalaw na. Okay, next is sa layer naman tayo. Sa layer naman, then media ulit, same process din. So, dito na po yung yung clouds na dinownload ko, clouds PNG. Lalagay ko to sa description. Try nyo na lang download. Okay, sa position. Guys, kung bago yan lang kayo sa channel ko, please subscribe. It's Jetutorialz PH. Dagdag ulit tayo ng clouds PNG. Tayo sa download. Clouds PNG. Link in description po. Drag ulit, 6 seconds. Adjust lang, ha, adjust nyo lang. Okay, tapos na po ang tatlong po, yung cloud PNG. Then lagyan po natin ng out animation, yung fade, lahat po ng cloud fade at fade. Then punta tayo sa unang clouds. Yan, pindutin yung susi, drag konti lang, kahit konti drag, kahit konti. Then i-move natin yung cloud, dandahan lang. Yan, ganyan, same process pa rin, dandahan lang. Yun,
Yan. Okay. Check. Yan lang natin. Check pa natin. Pangalawang ano naman. Yung susi ulit. Ulit natin. Drag konti. Konti. Yan. Yan yung clouds. Parang gagalaw na yan. Mamaya. Pagpapagalaw ng cloud ganyan. Okay, check. And then yung panghuli namang cloud, yung susi ulit, drag, dahan-dahan lang, yan, dahan lang, up, isa pa, okay. Sana guys magustuhan nyo itong tutorial ko. Hanapin natin yung huling pag zoom in ng layer natin, background, pangalawang background, yung parang drone shot. Okay, pindutin yung susi, din drag yung background po natin, layer, yan, parang medyo mabilis na siya. Okay, try natin i-play. Medyo mabilis na, diba? Focus lang sa akin, focus lang ako sa kalsada kasi doon po ako sa kalsada. Yung susunod yung video yung ilalagay sa kalsada po. Yan. Pakain pa ko ng mga laga kong kalapati. Sinot ko po yun kahapon. Okay, ganyan lang. So guys, magustuhan nyo to. Thanks for watching. And please subscribe my channel. It's Jetutorialz page. Like din po. Yun. Sample lang yan. Play. Ganyan lang. So guys, paulit-ulit lang para matutunan nyo paano tamang proseso. Binawasan ko lang yan. Yan po, export nyo po. So yun po guys, thank you for watching. Sana magustuhan yung video ko.